Samantala, Pakalat River sa mga Tarem, Pangasinan pansamantalang isasara ngayong tag-ulan po. No? Balikan po natin po ang balitang yan. Kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Pansamantalang isasara sa publiko ang dinadayong Pakalat River sa mga Tarem bunsod ng pag-uumpisa ng tag-ulan ayon sa Barangay Council. Giitin na lokal na otoridad ang paghigpit sa mga dumadaang motorista na ginagamit bilang shortcut ang barangay upang makauwi sa mga karatig barangay tulad ng Kalumboyan, Tukok, Barikir at Katarataraan dahil dumidiretso umano ang mga ito sa Pakalat River sa kabila ng pagbabawal sa lugar. Matatandaan na isa ang Pakalat River sa higit dinayong pasyalan sa lalawigan noong tag-init dahil sa payapang agos ng ilog at view ng kabundukan sa kabila ng ilang anunsyo ng Barangay Council ng pagsasara noong Abril dahil sa nagpapatuloy na konstruksyon sa mga kakalsadahan sa naturang bahagi. Muling hinimok ng Barangay Council ang pagtalima ng publiko sa mga anunsyo upang patuloy na mapangalagaan ang kalikasan at matiyak ang seguridad ng mga bumibisita. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM